22 agaw ya Simba mga boss. So sell tayo san sa sakiyon ko. Ipanangnan ko. So mga sell natin ng mga bagong parts out natin. Teka lang mga bossing. Start mga bossing yung ating benta ngayon. Ito yung natitira sa MIUI ko. Baka may kailangan kayo diyan. Ayan. Dito sa gulong. As isan 200 isa. Kung tatawad ka, wag naman na. Babawasan pa natin ng pinakakonti. Crank shell ng mga GY6 o Rusi. Meron din tayong available na stock pipe ng MIUI, pero may tama dito. As isan na lang, pwede ko ibigay ito ng mura. Meron din tayong available dito na pipe. Mura lang yan, PM. May available din tayong shock sa likod. Ayan. May available din tayong footrest. Galing to ng yun sa may motor push natin na 110. Meron din tayong available dito ng mga tipos. Yung ibang bumibili dito ng mga mekaniko, ang ginagawa nila sa MIUI Musol, kino-convert nila ata or talagang parehas. Meron ding gas tank dito, meron tayong available na shocks, meron din available dito ng mga gas tank. Ayan, meron ding available dito na kaha ng 110 na motor push. Ito naman, manibela ng galing sa MIUI, meron din ditong galing sa MIUI to, galing din ng MIUI. Ito naman sa Passion, ito naman crank shell ng MIUI. Baka may kailangan kayo dito mga bossing. Ayan. Meron din tayong bagong gala na siya, original ORCR with plate number. Hindi natin binibenta ng buo for parts out. Ayan, ulitin ko, pakita natin ulit. Ang mabilisan lang, visit lang kayo dito sa Gesang Mangaldan. Uulitin ko, located tayo sa Gesang Mangaldan. Ayan po. Monday to Saturday, open tayo, Tibors? Open kami. Monday hanggang Sunday, open kami.